Wala pa akong makeup ngayon. Work from home, so hindi na kailangan mag-makeup. Yun na yun. Hi guys and welcome back to my channel. And for today's video, itetest natin ang Mallow stain ng Luna Organics. Time na ginagawa ko yung test na to, and 2021 na ngayon. So, nakalimutan kong gawin yung intro nung 2019. 2019 pa tong video na to. I'm so sorry. Pero marami lang talaga akong tinest nung 2019. So, gusto ko lang ma-upload siya lahat ngayon sa YouTube. So, inyunti-unti ko siya. Malapit ko nang maubos ang mga stock videos ko para makagawa na ako ng new videos. Marami rin akong makeup to review. So, ayun guys, just keep on watching para malaman nyo kung maganda ba ang Luna Organics Mallow Stain. So, ayun guys. Hi guys! So, tatapusin ko lang yung video ko regarding dun sa nire-review nating Mallow tint ng Luna Organics. Hindi ko na siya natapos kagabi kasi sobrang inaantok na ako. So, yung pinakita ko na lang yung screenshot. Ay, hindi siya screenshot. Nag-picture na lang ako kagabi kung ano yung tsura ko. Tapos tinanggal ko na yung makeup and natulog na ako. And ayun, ngayon, ngongo na ako. Para ako, lalagnatin na sisipunin. Pero, hindi naman itsura. May nire-review pa rin ako, 3 products. Okay, so, direct to the point muna tayo. So, for availability, maraming nagbebenta ng Luna Organics online. And, merong mga nagbebenta sa mga tiyanggi-tiyanggi. Like, katulad nung kay Lipstick All You Can. Nabili ko yun kasi kay Lipstick All You Can. Amounting to 120 yata yun. 120 pesos para dun sa, roller na lipstick ng na Mallow tint. Ayun. So, for buildability, nagbi-build up naman yung product pero hindi nagda-darken sa skin. Hindi nag-oxidize. As is naman siya, hindi nagbabago yung shade. Next, for blendability, smooth naman yung pagkaka-blend sa skin. Sorry kung medyo nanginginig yung boses ko kasi masakit yung lalamunan ko eh. Okay naman siya sa pagkaka-blend. Pasok din naman siya sa kung paano yung kasi chop lips ako. And may kita yung mga gilid-gilid na nung sa chop lip ko. Kahit ganun siya, pasok pa rin siya doon sa mga linya-linya. Tapos, regarding naman dito sa cheeks, madali siyang, yun yung nagustuhan ko. Pwede siya sa cheeks in a way na dapat konti lang siyang mailagay. Parang a little goes a long way siya. Coverage do sa lips, okay naman. Covered na covered. And ang pigment ka sa cheeks and sa eyeshadow is level up yung pigment. Ang downside kasi nun kapag sobrang tindi ng pigment, ang hirap i-blend. Yun yung nangyari sa akin. Kaya mukha akong clown na itsura kapag nung nilagay ko dito sa cheeks at saka sa eyeshadow. Next is longevity. As you can see do sa pictures na pinakita ko kanina, ang itsura ko is medyo haggard. Medyo haggard na ako. Tapos, merong natira sa cheeks and sa as eyeshadow. Pero yung sa eyeshadow, nagsiset siya dun sa yung line dito sa talukap kapag ka yan, yung nagpipikit-pikit. Di ba, mayroon yung tumitiklop. Nag-set dun sa line na yun. Yung tinetest natin. Tapos, sa lips, sobrang transferable siya. Kahit
kahit natuyo na siya ng matagal at naramdaman mong matte na siya sa labi mo, nagta-transfer pa din siya. Sobra, kahit saan. Kahit mapadikit man sa, kahit saan talaga, literal. Kahit saan. So, dahil doon, nawawala agad yung lipstick. Hindi siya tumatagal. Yung longevity niya, hindi sobrang tagal. Hindi nga abot ng kalahating araw eh. Not unless hindi ka talaga kumain, di ba? Matte finish siya, oo. Tapos, packaging, hindi ko gusto yung packaging para doon sa formula. Mas maganda sana siya kung parang may applicator talaga. Hindi kasi, ang hirap lumabas ng product do sa roller. Price point, mura siya. Then, quick drying, hindi siya quick drying. Hindi na nga siya quick drying. Tapos, sobrang nag-transfer pa siya kahit saan. Natuyo na siya ng sobrang tagal. Lightweight, oo, lightweight siya sa lips. Hindi siya yung, kahit nakailang layer ako, okay pa rin. Sa scent, guys, matamis yung amoy. Texture, yung formula niya itself is very creamy. Kaya madaling mag-glide dito sa cheeks. Ang hirap lang talagang palabasin ng product doon sa packaging. Yung shade range, ipopop ko ngayon sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Tapos, okay ba siya for chapped lips? For me, okay naman siya. Ang problem lang is hindi ko talaga siya matest ng matagalan kasi nga nagta-transfer siya ng nagta-transfer kahit saan. Una sa lahat, kapag nagta-travel ako, nagmamask ako. So, ayun, ipapakita ko ngayon kung ano yung itsura nung nando sa mask. Nag-transfer siya doon. Tapos, sa office naman, kumakain ako, nag-transfer sa spoon, nag-transfer sa ano. Kahit tinanggal ko kasi yung makeup ko around 2 or 1. Nag-toothbrush ako kasi kailangan ko mag-gargle ng Bactidol. And then, after no, nag-refill ako agad no sa lipstick. Then, considering siguro, estimated na 2 o'clock pa na ako nag-refill ulit ng product. So, bagong lagay yun. Nahirapan din ako maglagay doon sa office, sa CR. Kasi ang hirap talaga lumabas ng product doon sa roller. After na, so, estimate 2 p.m. up until nung 12 na tinanggal ko na yung makeup sa face ko, talagang ano siya, nawala na talaga yun nandun sa labi. Hindi siya nagtagal ng matagal na period talaga. Tapos yung sa cheeks yung nagtagal and yung sa eyeshadow. Kaso nga lang, hindi maganda yung pagkakaset kahit sinet ko na siya ng powder. So yun yung pinaka straight to the point ko. Hindi ko napapahabain, medyo nahihirapan na rin ako magsalita. Pero go pa rin ako, 3 product pa yung nire-review ko ngayon. So yun lang guys, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts to sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!